Luto na po mga kasinag ang ating gulay na ubod. Mga kasinag, magandang hapon po. Ngayong hapon po pala ay ipapakita ko na sa inyo kung paano niluluto ang ubod. Ayan. Tinanggal ko na yung mga matitigas na parte. Ito na. Yung mga nag-brown ng dito sa dulo, tinanggal ko na rin. Kailangan lang natin siyang hiwain mga kasinag ng maninipis. Tapos kailangan may tubig yung planggana para hindi mangitim yung ubod. Umpisahan na natin mga kasinag. Ganito lang naman po mga kasi nagkadali itong gulayin. Saka mabilis lang naman pong maluto. Sa inyo po mga kasi ganito rin po ba ang paraan ng ano nyo, pagluluto ng o paghihiwa ng ubod ng nyo pag lulutuin nyo? Kasi dito po sa amin mga kasi ganito po talaga. Masa. Yeah. Maraming si kambing. Bigyan mo na sa kambing. Ito na po lahat mga kasinag ang ubod natin. Yan, babad muna natin sa tubig kasi maghahanap pa po kami ng niyog at magpapakain rin po ako ng mga baboy muna. Yan, balikan natin yan mga kasinag. Hapon na mga kasinag, wala po kaming panggata dun sa ubod na kinuha namin. Kaya naghahanap ang mga bata ng niyog. Sabi ko ako na lang maghahanap kaso nagpakain pa ako ng baboy. Ayan, kumuha pa sila ng kahoy. Panggatong daw dun sa may kulungan ng baboy para hindi lamukin. Si Kulin ang nagkakayod ng nyog. Masipag yan mga kasinag. Yan na po mga kasinag yung ating ubod. May ano na po yan. Nilagyan ko na yan ng pangalawang gata at saka may bawang at sibuyas na rin po yan. Hintayin na lang po nating matuyo yung ating pangalawang gata. Ganyan lang naman po mga kasinag ang pagluluto ng ubod. Madali lang naman po siya. Parang yung mga karaniwang gulay lang din po na ginagataan. Ganun lang din po. Pero ang iba, pinapakuluan po muna. Tapos tinatanggal yung tubig na pinagkuluan. Tapos saka po lalagyan ng gata. Kasi yung iba ayaw po ng medyo matamis yung gulay. Pero ako po, mas gusto ko po yung medyo manamis-namis. Kaya dinirekta ko na po sa gata. Tapos meron po tayo dyang yung unang gata. Mamaya ilalagay natin. Bigyan na yung mga kasinag yung pangalawang gata. Ilagay na po natin yung unang gata. Si Jan ang maglalagay. Oh, pakaraya. Ayan, nailagay na. May mga sangkap na po yan mga kasinag. Ang hindi ko na lang po yan na ilalagay ay yung paminta. Lag mo na nunoy ang paminta nunoy. Ayan. Tapos yung sahog pala natin mga kasinag na sardinas, hindi ko pa po na ilalagay. Ayan, ilalagay na ni Jan ang paminta. Tapos tonton na. Nailagay na natin mga kasinag yung sahog natin na sardinas at nilagyan na rin po ni Jan ang paminta, dinagdagan niya pa. Puro paminta na baga.
Sige. Sige. Yan, siya na daw maghahalo. Yan, mukhang masarap na mga kasinag. Luto na po mga kasinag ang ating gulay na ubod. Kakain na po kami mga kasinag. Kayo rin po, kain na rin po kayo. Ito na po mga kasinag ang ating gulay na ubod. Gabi na po mga kasinag kaya kakain na po kami. Ay, maraming salamat po sa panonood nyo sa aming mga video. Sana po wag kayong magsasawa sa panonood at sana po natutunan nyo kung paano magluto ng ubod. Kahit hindi masyadong detalyado yung pagkakasabi ko. Pero simple lang naman po mga kasinag ang pagluluto ng ubod. Parang yung normal na gulay lang po na ginagataan. Ganun lang naman po yun mga kasinag. Maraming salamat po ulit sa panunood nyo. God bless po. Kain po tayong lahat. Bye!